Ito hong pamamahagi ng 5,000 pesos fuel assistance sa public utility vehicle drivers na umani ho ng iba't ibang reaksyon sa ilang transport sector workers. Alamin natin kung ano-ano itong mga reaksyon na ito sa pag-uulat ni Bombo Beta Servito. Ipinahayag ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na aarangkada sa susunod na linggo ang distribusyon ng 5,000 pesos cash assistance sa public utility vehicle drivers. Bilang tulong sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, bunsod ng tensyon sa Middle East. Dagdag pa niya, mayroon din silang nakalinyang pondo na maaring gamitin muli at ipamahagi sakaling magtuloy-tuloy ang tensyon sa Middle East. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. So ang napagkasundoan namin ng mga alkalde ng Metro Manila at later on sa buong bansa ay by Tuesday next week, sisimulan na natin yung pagbigay ng tulong pinansyal na naghahalaga sa 5,000 pesos sa mga apektadong sektor. As soon as Tuesday, tuloy-tuloy na hutong aarangkada hanggang sa matapos namin. Gusto ko rin i-point out na ang GAA allocation or general appropriations ng AIX is at 60 plus billion, na ang instruction ng ating Pangulo, that's at our disposal. Ibig sabihin, nilinya na namin kaagad yung 30 billion para kung tatagal pa tong krisis sa gitnang silangan, hindi to magiging isang beses lamang. So naka-standby na yung 30 billion, handang-handa na ang DSWD, nakakasa na rin ang mga mayor, and this is a whole of government approach para masigurado natin na the poor, the marginalized, and the vulnerable, lalong-lalo na yung ating mga driver na mga apektado, ay hindi lumubog sa mga nangyayaring krisis sa gitnang silangan. Umani naman ng iba't ibang reaksyon ang nasabing cash assistance at nakapanayam natin ang ilang transport sector workers na umaasa sa tulong mula sa gobyerno. Sinabi ni alias Gemma na kasama niyang namamasada ang asawa niyang jeepney driver at anya, malaking bagay para sa kanila ang cash assistance kung makakatanggap. Narito ang naging pahayag ni alias Gemma. Sana kung meron, makakatulong. Kung wala, wala naman kami magagawa. Kung wala naman ibibigay. Malaking bagay yung ibibigay nila kung ano may bibigay sa amin. Katulad naming mga namamasada, kung walang kita, wala kami pagkain. Ay nako, sobrang hirap talaga. Katulad namin, namamasada lang kami, di ba? Sa mahal ng bilihin ngayon, hindi talaga nagsasapat yung kikitain namin. Tapos, tumignan tumaas pa yung crudo, di ba? Malaking kabawasan talaga sa kita namin yan. Kaya sobrang hirap talaga yung ganyang tumaas. Ayon naman kay alias Robredo na 45 taon ng jeepney driver, hiling niya ang agarang aksyon mula sa gobyerno sa kasalukuyang sitwasyon. Kaugnay niyan, narito naman ang naging pahayag ni alias Robredo. Ay, panawag sa gobyerno, dapat yun, huwag na pantaas ang gasolina. Sasabi ko, bakit nagtataas? Wala na tuloy kami kinikita. Wala na nga pasahero, madalang ng pasahero sa amin kasi nasa aircon Ipinahayag naman ni alias Kalansiaw na bilang isang taxi driver, malaking kawalan sa kanila ang pagtaas ng presyo ng petroleum products. At anya, sana ay mapatupad ang nasabing pamamahagi ng tulong mula sa gobyerno. Pakinggan natin ang naging pahayag ni alias Kalansiaw. Sana po mapatupad nila para naman mapakinabangan po ng pamilya ng mga driver. Yun nga po, sana ganitong sitwasyon dapat po ng gobyerno natin para naman po yung katulad po sa akin mga tsuper, para naman po hindi po mahirapan yung pamilya namin, para matustusan po namin yung pangangailangan po ng mga bata sa pang-araw-araw. Mayroong listahan ng mga drivers na manggagaling naman sa mga partner local government units na kailangang i-certify at magiging basehan ng Department of Social Welfare and Development sa paghahanda ng payroll. Magkakaroon ng schedule ang mga drivers para maiwasan ang mahaba at siksikang pila, gayon din na masiguro na magtuloy-tuloy pa rin ang transport services habang ang ibang drivers ay kinukuha na ang kanilang cash assistance. May mga help desk na itatayo kung sakaling magkaroon ng issue sa payout. Samantala, pinag-aaralan ng Non-Transportation Franchising and Regulatory Board ang paggamit ng digital system para masiguro ang mabilis. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Beta Servito. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio,
Bambo. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.